Naaresto naman ng Police Regional Office 1 ang dalawang regional most wanted persons mula sa Region 1 at sa Cordillera Administrative Region sa magkahiwalay na operasyon noong bisperas ng Pasko, kaugnay ng panggagahasa at iligal na pagpuputol at pangongolekta ng kahoy at ibang produkto ng kagubatan ng walang lisensya. Sa Pagudbo de Ilocos Norte, pinangunahan ng joint operatives ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest kung saan naaresto ang isang lalaki na tinukoy bilang ika-10 most wanted person sa Ilocos Region para sa kasong panggagahasa. Walang itinakdang piyansa ang kasong isinampa sa akusado. Samantala sa Sabangan Mountain Province, arestado naman ang ika-3 most wanted person ng CAR para sa paglabag sa Section 68 ng Presidential Decree 705 kaugnay ng iligal na pagpuputol at pangangalap ng kahoy at iba pang produkto ng kagubatan. Dinala sa kustodiya ng kanya-kanyang himpilan ng mga naarestong individual para sa dokumentasyon at disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.